ngayon papunta tayo kay Tatay Sandro sa Daraga upang maghatid ang kasiyahan dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Christmas! Lagi mong tatandaan, love ka ni Santa Oli. Ang nakaraan sa Oli TV. Ngayon sa Barangay Rizal upang puntahan si Nanay Percy. Tayo magtindong, hindi lang katandawan. Kaya, dahan. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning. So ngayon nga, ulit natin, sarating na natin kung saan nakatira si Tatay Sandro. Konting trivia lang pala ulit natin. Si Tatay Sandro ay matagal ko na siyang kilala kasi kapitbahay ko siya kung saan ako nakatira. Hindi ko na sabihin kung taga saan ha, basta kapitbahay ko si Tatay Sandro. Matagal ko na siyang kakilala. Ngayon, na nagkasakit siya, nilipat siya ng anak niya dito sa Daraga. Kaya ngayon, nandito tayo rin sa Daraga upang puntahan siya. At ngayon, pagkakalam ko, nag-uupa sila dito ngayon. Halika, pasukin natin at kamustahin natin si Tatay Sandro at pasayahin, bigyan ng blessing! Tao po! Bukas pala. Maray na hapon! Nandito na ang real life Santa Claus na si Santa Oli! Kamusta? Kamusta ang pakiramdam, Tatay Sandro? Anong tigahan lang? Anong gusto? Tayo may tao. Ha? Agad-agad! Ibigay ang bola! Gusto ng bola! Ibigay ang bola! Agad-agad! Ibigay ang bola! Agad-agad! Ayan! Ito ay magagamit mo para sa iyong pagte-therapy. Yan, ganyan. Ayan. Kasi, lagi siyang gumaganyan. Itagit. Isang tayo na nagugugong. Yan dapat, Permi. Lagi mo yan dapat hawak na ano. Ano okay sa'yo? Tagalog or Bicol? Ano gusto mo? Ha? Nasa Tagalog. Tagalog. Kamusta si Tatay Sandro ngayon? Kamusta? Sino mo? Kailangan. So ano, kaya mo tumayo? Kaya mong tumayo or umupo? Kaya? Wait lang. Kaya ma? Dandahan. Kung hindi kaya, wag pilitin. Kaya niya ba? Kahit walang dito? Walang hanan dito. Yan, okay na? O, ganyanin. Yan yung pangarap ng bola. Yung pangarap ko magkabola. So, kamusta ang kalagay ni Tatay Sandro ngayon? Despite sa mga pinagdaanan, medyo nakaka-recover na. Nahirapan ako ito. Yung paa mo. Dapat matira pa ito ng kuryente. Oo. Kasi po, sa Olinatics, kung
kunting ano lang, kaalaman, para sa kaalaman yung lahat, si Tatay Sandro ay dating construction worker. Siya ang breadwinner ng family noon. Sa umaga, construction worker, sa gabi naman, nagtitinda siya ng balot. Balot vendor din siya. Sa kasamaang palad, na-aksidente siya sa pagtatrabaho niya bilang construction worker, na-kuryente siya during nagtatrabaho siya, di ba po ba? Tama po ba? Kaya po yung nangyari sa kanya. 1 year na po siyang bedridden. Hindi niya po kayang itayo ang kanyang mga sarili. Kamusta? Anong nararamdaman sa mga oras na to? Nangangalay ito. Nangangalay? Nangangalay yan. Araw-araw yan. Araw-araw. Oo. 1 year na siyang bedridden. Kaya hindi ako nagkapag-exercise. Kasi Sino? Ano? sabi Sino? sa akin ng therapy, ito kamay ko laging ganyan. Oo. Ganda. Para mas ano siya, masahin na ano, Natigas yan. close open, close open. Natigas yan. Tapos Oo. maliit. Maliit yan. Napawisin. Kamusta? Anong pakiramdam na noon nakakatrabaho ka, tapos lumipas ang isang taon, lumipas ang mga nakaraang taon na ganyan ka na bedridden, na hindi ka na nakakatulong sa family mo. Anong pakiramdam? Yung malungkot dahil Malungkot. dahil anak ko nag-aaral, kailangan ko magtrabaho, sana mali na ito. Ilang taon na si tatay? Sandro? 51 years old. Kasamang palad. Kaya po siya na ganyan kasi nakuryente po siya. During nagtatrabaho siya as a construction worker. Sabi, Ayan po, kamusta? Bakit po siya gumagano ng ganyan? Bakit hindi mo ba sa mga ugat siya, hindi mo na siya makontrol? Na huwag gumalaw? control ko yun. Nakokontrol mo pa naman? Pag tinatas ko lang yan. Gumaganon siya, pusa. Kamusta? Grabe pala nangyari sa'yo. Pakakuryente o simula dito. Gusto, tapos may sakit pa po pala siya. Olinatics, nagkasakit pa po pala siya, nagkatubig siya sa baga. Grabe ng pinagdaanan ni Tatay Sandro, pabalik-balik sa hospital. How many times na siya pabalik-balik sa hospital, tapos talagang, tignan mo naman, ang bait ng Diyos, hanggang ngayon buhay pa siya. Diba? Be thankful, magpasalamat ka palagi sa taas kasi siya nagbibigay sa atin ng blessing sa araw-araw. Lagi ka mag-pray. Kasi ako lang naman ay instrument ni Lord para tumulong sa mga katulad nyo na may sakit. So, kamusta? Kamusta ang pamumuhay nyo dito? Sino nagbubuhay na sa'yo, nagpapakain? Sino Yung anak ko, anak mo? Si Arami. Pwede ka namin makausap, Arami. Kamusta? Kamusta ang buhay bilang may inaalagaan kang katulad ito, 1 year lang bedridden si Tatay Sandro. Oo. Actually, last 2018. Naging bedridden siya, tapos nakairo, nagtrabaho, di ba? Before, 2019, nagtatubig siya yung tubig ng baga niya. Tapos, Way back 2019, nagkatubig siya sa baga. Tapos, nung nagkatubig siya sa baga, di siya nakapagtrabaho ng ilang buwan. Tapos, nung siguro nahihirapan na rin siya na palagi na lang sa bahay, nagtrabaho siya. Tapos, nung nagtrabaho siya, yun yung nangyari sa kanya. yung pagtrabaho niya na kuryente. Kuryente na siya. Tapos, sa ngayon, mahirap maging Ngayon, ikaw ng breadwinner ng family. Ikaw ang panganay. Panganay ka, Arami. Si Arami pala, Oliva, ay matagal ko na siyang friend. Very close kami ni Arami at for the past 10 years, isa na po talaga sila sa beneficiary ng Oli TV. ako. For almost 10 years, na magiging matulungin ni Oli. Madami
nagtutulungan. Kaya lang, may mga times na ngayon nahihiya naman kaming lumapit. Pero, despite sa nahihiya ako, natutulong, kahit di ako magsabi, may kusang loob na pupunta sa akin si Olit, tinatawagan ako para lang tulungan ako, para sa lahat ng nangyari sa buhay ko, si Oli lang na napupuntahan ko, si Oli lang nakatulong ng mga bagay-bagay na mga pangangailangan namin. Kaya ngayon maraming pasasalamat ang ginagawa ang ginagawa ko para sa mga sa katulad ni Oli na kusang di na kailangan lumapit, di na kailangan sabihan, pero kusa talaga si Oli tumutulong sa amin. Ayan, bibigyan kita Tatay Sandro ng Oli TV t-shirt para naman sa ganon, lagi mo akong maalala. Tato yung matutulog ka, nandito lang ako sa tabi mo. Garner, Charles! Yan isot natin. Siyempre kasama ito sa panalangin. Yan, Oli TV. Magpalakas ka, Tatay Sandro kasi 51 years old. 51 years. Batang-bata pa. Gusto pa ba mag-asawa? Gusto mo pa ba makapag-asawa? Hindi na. Ano na lang ang pangarap mo sa ngayon? Hindi yung anak ko makapagtapos si Alisa. Si Alisa makapagtapos. Ang wish niya ay chinelas. Ilabas ang chinelas! Ayan na, yung chinelas mong may tusok-tusok. Kasi wish niya po magkaroon ng chinelas na ganito kasi malaking tulong daw po yan pag sinuto ni Tatay Sandro. Kasi may mga ganyan-ganyan. Hindi ko alam kung anong tawag din. Pero I'm so happy na nakahanap ako nito para sa kanya. Actually, Yung mo, daliri mo, wala na dyan? Wala na? Wala yan, nabuto. 1, 2, Naubos 3, yung 4, 5. Nawala na pala yung Wala na buto yan. O sige, asan ba ang flies? Alisin na natin. Charles! Charles lang po, Alinatics! Ubusin! Try mo. Ubusin. Ilaw. Pasok. Kaya? Pipilitin kayanin. Iangat ko? Ayot lang. Vlog mo. Wow! 2 days ago, sinabi niya sa akin na gusto niya magkaroon ng tsinelas kasi yun nga yung sinabi nung therapist niya. Kailangan niya. Di ba asan pala si Spencer? Sa Batangas. Batangas. Kamusta si Spencer? Trabaho mo. Pero Okay man. okay man, nagtatrabaho man siya. Nakakatulong na rin siya. Nagpapadala din siya. Nagpapadala. Oo. So ang pangarap ni Tatay Sandro ay makapagtapos si Alisa. Ikaw pala be, ano na? Wala ka na balak mag-aral? Gusto pa, actually gusto Di ba graduate ka ng high school? Oo, graduate ako ng high school. Nag-stop ka dahil sa Dahil financial problem. Tapos, yun nga, nung mga times na, na lang kasi ako, si Papa lagi na yun kasi nasa trabaho. Wala na. Kaya, feeling ko. Si Tatay Sandro, ilang taon ng balo? Tagalog term, balo? Judo. Yudo? Ilang taon na siyang? 2013, 8 years. 8 years na siyang judo. Wala na. Si Tatay Sandro Alinatics, wala nang hindi na siya nangarap magkaasawa. Ang pangarap niya lang ay makapagtapos ng pag-aaral sa kanyang anak na si Alisa. At the same time, ano masasabi mo kay Arami na lahat ng pagsubok na pinagdaanan niya ay hinarap niya at hindi niya natrasan. Lahat ng challenge sa buhay,
Ano masasabi mo kay Aramin? Sabi ko lang, nandiyan na yan. Nandiyan na yan. Kailangan niya may kilo, mababa ang buhay, Mababa pa ang buhay niya. anak na. Kailangan niya, let's go. Life must go on. Tama, life must go on. Chiba, English yarn! Narinig niyo yung English yarn. Walang hadang sa'yo, basta gusto pa ni Lord na Mabuhay. ka pa. Oo. Tutulungan ka. Ikaw nga, ilang beses ka na hospital, na disgrasya, nagkasakit, paulit-ulit. Pero tignan mo, buhay pa rin si tatay. Kasubit na hospital ako. Cardo Dalisay, humanda ka na. Ito na ang papalit, ang probinsyano! Charles! Ngayon, ano pang gusto mo? Anong wish mo sa akin? Anong wish mo na may kahit paano kaya kong tuparin? I'm so proud of you, Be, kasi despite sa mga pinagdaanan nyo, lahat ikaw, hindi mo pinabayan ang tatay mo, minahal mo siya. Even, alam ko, pasaway siya minsan. Sa mga ganito kasing kalagan, dapat more patience tayo. Lagi natin siyang intindihin. Tapos, tama siya, life must go on, therapy niya. Ay, may binili pala ako sa kanya, magagamit niya sa pag-therapy niya. Yung hot compress ba, kung hindi ako nagkakamali, ito ay hot compress. Hindi niya ito na wish list, pero binili ko pa rin kasi kailangan niya to. Thank you. Ayan, may hot compress ka na. Kung kunyari ito, nangangalay mo, pwede mo itong ilagay mo lang yan. Malilasin yung pangangalay ng paan niya at kamay. Kaya ito na sa'yo na to. Binilhan na kita. Bibigyan kita ng kalahating sakong bigas. Ilabas ang bigas! Ayan, for 25 days. May bigas ka na. Ayan. Dinanang kitang bigas para lalo kang lumakas. Ganyan. Kaya mo pa mag-construction worker? Wow! Kaya pa! Oh yeah. Shots! okay na ba? Mapagod ka? Okay na. Nagda-diaper siya, di ba? Kaya binalan ko na rin pala siya ng diaper para hindi nyo na problemahin for 24 days. Binilan ko rin siya ng tissue at wipes. Thank you. First time Grocery, ayan. May pag-grocery ako. tulong, malaking tulong. Oo. Di ba kilala mo pa si Mama? O ngayon, anong masasabi mo kay Mama? Kasi, Ay, sabi kay Chamila, palakas ka pa. nagpalakas. Ikaw din, magpalakas ka din. Tapos, magsimba. Kung Magsimba. Hindi ako nagkasimba dahil hindi ako nagkalaka. O, lagi ka namin ipag-pray. Sana tuloy na siyang gumaling. Oo. Ngayon na Pasko. Totoo. With the help of God. Dahil dyan, Olinatics, meron akong ibibigay. Dahil kilala nyo naman si Olinatics, mahilig sa pasabog. Boom! Cheers! Bibigyan kita ng malaking regalo. Hulaan mo kung anong laban nito. Ano to? Hulaan mo. Ano to? Ha? Hindi buksan mo. Dito. Malang Walker. Buksan mo, dali. Sige, tulungan na lang natin. Pangarap ng Walker, ito na! Binili ni Mama. Olinatics na nagbigay po pala ng Walker kay Tatay Sandro ay ang aking nanay na si Mama Mila Bailon. I love you, Mama. Thank you. Papasalamat po kay Mama. Thank you. Salamat. Siya nagbigay sa'yo niyan. So, bakit parang iiyak ka? Huwag kang iiyak. Thank you. Sige nga, Tay. Sandro, try mo kung kaya akin yung bola mo. Akin yung bola mo. Dito muna natin lagay. Kaya. Malambot ang ako. Kaya mo. Sige, ibalik natin ang bola. Ibalik. Actually, Salamat sa Oli TV. Thank you daw. Thank you. salamat sa Oli TV. You're always welcome. Kaya hello Olinatics, kung sino pong gustong tumulong kay Tatay Sandro at kay Nanay Persing, kay Nanay Persing ay huwag po kayo magdalawang isip na tulungan sila kahit sa kunting halaga lang po.
Dahil yung kunting halaga, pag naipon yan ay malaki. Ayan po, ilalagay po namin yan dyan, yung Gcash number ko at yung bank account ko. Thank you, Olinatics. Ano masasabi mo sa Oli TV? Masasabi ko lang sa Oli TV, maraming salamat sa lahat ng tulong na naibigay sa amin. Maraming salamat. Dahil nandyan kayo lagi para lang tulungan kami anumang oras, anumang taon, anumang buwan. Kahit ano, basta natutulungan kami ni Oli. Kaya maraming salamat. Lalo kay Lola Mila. Thank you, Lola Mila. Love you. Ikaw, Tatay Sandro, ano masasabi mo sa Oli TV? At na tumutulong at piliin mo po ang Oli TV na sa kanyang kagandahang puso marami siyang natutulungan. Sana nagustuhan niyo po ang aking unang vlog at nabigyan ko po kayo ng inspirasyon upang tulungan ang mga katulad ni Tatay Sandro at ni Nanay Percy. Always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing! Thank you, Oli. At lagi niyo pong tatandaan, Olinatics, love ka ni Santa Oli. Mag-like, share, and subscribe. At don't forget to click the notification bell para lagi kayong ma-notify sa bagong videos ko. Thank you! Bye! Lagi mong tatandaan, love ka ni Santa Oli.